Ito pala ang Temple of Leah na tinaguri ang Taj Mahal ng Cebu. In fairness ha, nakakamangha ang structural masterpiece na to. Tas ang dami pang artifacts sa museo nila na talaga namang hindi biro at pinangangalagaan. Dito ay ipinapakita ang mamahaling koleksyon ng lola ni Leah Adarna. Nagsisimbolo nga pala ito sa walang katapusang pagmamahal ng lolo ng sikat na aktres, na walang iba kundi si Teodorico Adarna na inialay niya sa kanyang asawa na si Leah Adarna. Kaya nga Temple of Leah ang ipinangalan dito. Samahan niyo ako at iikutin lang natin at pagmasdan niyo ang ganda ng templo na ito. Tara!